ito talagang tong mga to eh nako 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 hindi mo alam kung nasa talampakan ba ang pag-iisip mga kababayan ano po kapag kayong mga ganyang tao alam nyo na ibig sabihin yan Al alam nyo na kung ano ang kulay sa politika niyan mga pink na dilaw ano po mga kababayan so merong mga nagtatanong dito kay Direct Daryl Lap no pakita ko na nga no Okay, na. No. So sabi ni David Lapp dito, bakit nyo ba pinipilit? Na sana, kinonsulta ko ang mga Aquino. So sa madaling salita, mga kababayan, may mga tao, no, merong mga tao na kumbaga, Sinasabi nila na dapat bago mo ilabas yung pelikula na 'yan o ga bago mo gawin yung pelikula na 'yan, dapat kinonsulta mo, tinanong mo ang mga akino kung o oh, tama ba o oh, ito ba, ito ba 'yung nangyari, dapat ba ganito, ganyan, ganyan. <laughs> so sa una, sa umpisa pa lang po, hindi niyo ba naisip kung tinanong din ng mga akino bago nila ilabas o il ilathala 'yung mga nasusulat sa mga libro, kung tinanong nila ang mga Marcos kung totoo ba 'to o oh, ganyan, ganyan? <laughs> Eh ako po, naniniwala ako, walang katanungan nangyari nung panahon na yan. Dahil kung meron po, nako, syempre hindi naman ganun kasukdulan yung ilalagay mo doon sa mga libro. Hindi <laughs> po ba? Hindi mo naman talagang, hindi, um, hindi mo talagang ilalagay doon na sasabihin mo na kawalang yaan, na magnanakaw ng mga Marcos, which is ngayon po, napapatunayan, unti-unti, isa-isa, mga, um, yung mga ikinaso sa kanila, napapawalang sala po, mga kababayan. Di po ba? So, Malalita po, puro kasi nungalingan yung mga pinagsasabi nila doon. No? So, sa madaling salita po, mismong sila hindi kumonsulta sa mga Marcoses. Di po ba? Eh, nako, ano na lang yung common sense na nga lang yun, eh, mga kababayan. Tatanungin mo pa ba yan? O, eto nga, ang sabi ni Direk Daryl, um, yep. bakit nyo ba pinipilit na sana kinonsulta ko ang mga Aquino? So, paano? Ganito ba dapat? Kung, pa, kung paano ko sila uh, konsultahin? So, sabi, ah, uh, paano nyo po gustong mabash? <laughs> Which is totoo naman po, mga kababayan. Ano? Ngayon, talagang wala eh. Kung makikita nyo po yung mga comment section, kung makikita nyo po yung mga sinasabi ng tao, lalong-lalo na doon sa palabas ni Vince Tanyada, na pati yata si Guanzon hindi na nanonood, hindi na pinag-aaksayahan ng panahon. Ano? Makikita nyo po, imbis na hashtag ako si Bitoy, ah ako si Ninoy, ang nakalagay na po is hashtag ayoko si Ninoy. Oo. Oh talagang binabash na po sila dahil nung nalaman ng taong bayan kung ano yung mga katotohanan at etong kabilang panig, magkagalaiti po talaga ang taong bayan. Ano? So, ganun ba gusto nyo itanong? O, paano nyo, mga Aquinos, paano nyo po ba, ano po ba ang gusto nyo pambabash para sa inyo? <laughs> gusto nyo po ba yung mild lang o yung medyo hard? Pag medyo hard po, um, Sino ba? Pag medyo hard, tawagin yung mga... Pag medyo mild lang, ayan, si Mark Ramos, mild lang naman mong bus yan. So, kailan po dapat umatake ang vertigo nyo? Common sense na lang po ba eh? Pinatay siya because? Oh, yun yung mga katanungan. Na hanggang ngayon po, mga kababa, kumakatay ulo ko sa inyo eh na hanggang ngayon po, mga kababayan, hindi masagot kung sino ang tumegi dito kay Noyni, di ba? Kaya lang, miski nga yun doon sa ako si Ninoy, hindi na ipakita yata kung sino ang tumegi kay ako si kay Noyne. Oh. Basta ang nakita ko doon, eh, parang mag, ano, parang, <laughs> ito na naman <laughs> Parang eksena, merong ano, may meron parang tubo doon sa ano, parang lilinisin yung tubo. Yung nak yun yung nakita ko. Ano? yun yung picture na naano ko. So ganun ba dapat? So hayaan natin. Hayaan natin na makapagbigay nung kanilang istorya, mailathala nila yung kanilang istorya nung panig naman nila. Di po ba? Ganun lang naman yun eh. Huwag niyong pakilaman. Eh, kaso, itong mga pink lawans, naku, eh, magwewelga kami, magwewelga kami. Para hindi maipalabas yan. Hindi yata nila naisip na kapag nagwelga sila, eh, na sandamak-mak ang nakapila do sa martyr or murderer, baka paluin pa kayo ng uh, kung anong hawak na mag o kung ano man ang hawak na popcorn or whatever na Ay nako, palibasa kasi do sa palabas nyo, hindi na hindi na ubos yung popcorn. <laughs> na ano lang, nakukumunat lang. <laughs> hindi na tinatanong yung mga ganyan. Meron na kayong version nung una nyo. Tapos ito, version ng kabilang panig naman ng mga Marcoses. No? Si Director Daryl Yap sa pamamagitan ng pelikula. So ang taong bayan na ang, ang, ang uh, huhusga doon kung sino ang kanilang papaniwalaan. At the same time, yung mga ganyan, yung mga ganyan na konsulta. tingin mo, sasabihin nila, oh, huwag niyong uh, Tingin mo, ah, sige, ganito, nino, ganyan, ganyan. Baka sabihin niya mga, huwag niyong palabas yan. Ayun. Eh, alam naman natin kung sino yung mga tunay na diktador, di ba? Alam naman natin kung sino talaga yung um, kailangan sila lagi yung masunod. Di po ba? Hmm. Dumami na kasi ang basher nila eh. Hindi lang po tayo. Pati po mga mamamayan. Al at alam naman nila yan. No? Alam naman nila yan. Ako, kung ganun kadami ang basher ko, kagaya nung sa kanila, lalo na yung basher ni Vince Tanyada, Ka mo. Kada, kada makikita mo na lang, eh, pag napost yung mukha ni Vince Tanyada, kung ano-ano sinasabi na sa kanya siguro mag-iisip-isip ako. Tapos iisipin ko, tama ba pa, pa ba ginagawa ko? Ayaw na ng taong bayan sa akin. Pinipilit ko pa. <laughs> Hindi na sila naniniwala sa akin. Eto pa din ako. No? Makulit. Nangungulit pa din. Ganun. Diba? Kaya yung konsulta na yan. Sa doktor, si... alam nyo, mas better ipakonsulta nyo si Direk Joel Lamangan. Dahil nga etong si Direk, eh, may nararamdaman na nag-shooting pa din. ina na tuloy-tuloy pa din. O. Oh. Diba? Ayaw naman natin na mategi nga si Direk, si Direk Joel. Ah, mategi tapos hero naman. Ay, eh, ayaw naman din natin nun. Gusto natin, kumbaga, lahat tayo tumagal dito sa mundong ibabaw. Pero syempre, lahat naman tayo matetegi po. Ano? Lahat tayo is ayun, kakatok kay San Pedro. Pagka pinayagan tayong pumasok, okay. Pagka hindi, ay nako, malaking problema yan. Kapag ikaw ay um, nagsinungaling doon sa mga history mo, tapos napatunayan na talagang kasinungalingan yung mga pinagkukukwenta niya dyan, eh, baka hanggang sa loob ka lang ni Peter. No? Nasa loob ng Peter, nung, ano, yung parang kahon doon. Hanggang doon lang. Pati kaluluwa mo hanggang doon lang. Eh, wag naman sana.